back to my channel. So for today's video, maglalaro tayo kasama si Terdy. Sabihin mo nga hi, Terdy. Hi, Terdy. Hindi, sabihin mo hi. Hi. Hindi niyo naintindihan, guys. Umagi na din pa tayo. Ang bilis naman nun. Ayun, tuloy. Di na tuloy tayo. Ano? Huy, find the hole in the wall. Buti na ako yung nagpa-press lagi ng button. So, hindi kasi pwede mag-roblox si Terdy. Hindi siya pinayakan ni Mami. So, that's why wala siya dito. So, gagawa pa ako ng isang video pag nandun na siya. Hair. Magkapareho kayo ng hair. Pero, hindi lang sa'yo yung hair na yun. Baka expected niya, kanyang hair at siya yung gumawa. Uy, jump habang na-atake. Let's go, let's do this. May umatake sa atin. Oh no, let's go. Atake, oh no. Konti na lang pala yung life ko, hindi ko napapansin. Oh no. Ba't kasi? Ano ba naman to? Ang yayabang. Uy, may kambal dito, Terdy. Ay, gusto ko yung bandog yung black na ako. Sabihin mo, kabaldag ka. Si Terdy kasi nagsasalita siya pa kahit hindi naman siya nagbablog eh. Hindi katulad ko eh, nagsasalita. Dahil Si Mommy. gusto mong mag-vlog? Subscribe kayo sa channel ni Terdy. 4 pa lang kasing subscriber niya. Umagi, naging banana na tayo. Umagi yung buhok ko kita pa din. Let's go. Let's press the button. Press lang ng button. Press lang. Oh yes. Uy, run. Saging na tumatakbo. Saging na mabilis tumakbo. Saging na flash. Oh yes. Oh, saging na flash. Woo! Ano yun? Ba't nabawalan yung life ko? Nakakabawas ba ito ng life? Oo nga, nakakabawas na ng life. Saging na flash! Terdy, ano reaction mo dito? Sa saging na flash? Ang kulit, guys! Wala na, saging na lang tayo. Di na tayo saging flash. Don't worry, Magi. Ang kailangan lang dyan mag-build. Testing. Ay, ang dayan. Ayan tuloy. Hindi na tuloy tayo saging. Flash na lang. Woohoo! Flashy. Uy, may giga chat dito. Flashy. Woo! Asa, may kamukha ako dito? Oh, hindi naman ako blue hair eh. Si Terdy ang blue hair, guys. Gusto yung pakita ko sa inyo pagkatapos. Ganito yung hair niya eh. Ha, friend lang kita. Aray ko, guys, pinalo ako ni Terdy ng Japon niya. Uy, huwag mo ko paluin ng Japon mo. Okay. Load ako sa'yo. Okay. Fireworks. Woohoo! Ito yung kaibigan kong Flash, guys. Ito yung tumutulong sa akin para makapaghanap ng mga fireworks. So, medyo matagal-tagal lang. Siguro mga minuto. Ay, segundo lang pala. Uy, wowie. Ako, gusto ko mag-flash ulit ako. Let's go. Oy! Parang ang ganda na ito ah. May isa pa doon. Bilis! To the rescue! Woo! Grabe, Terdy. Ang dami ko nang nakuha. 4 na yung nakuha. Good job. Yun. Uy, pang 5, oh. Uy, sayang. Yan mo na. 1 lang naman siya, di ba? Ikaw, 25. Ha? 25? Ang layo-layo ko naman sa 25, Terdy. Grabe to si Terdy, guys. Pang 6 na sana natin to eh. Kung nakuha ko yung isa kanina. Pang 6 na sana natin to. Wow! Ako winner! Yay! Winner ako. Favorite ko talaga yun eh. Ang ayaw ko lang avoid getting infected by the zombies. Uy,
Ang jet plane ko baka malobat to. Pag nalobat to, yari kayo sa akin. So, ano kaya pwede natin bilhin? No? Hindi po kita. Oh, sige. Tinatapat ko kasi wala pa akong headset. Hindi pa maganda yung voice ko. So, ayan. Uy, bakit may jet plane dito na may bayad? May jet... Ha? Paano ako na-infected? Grabe naman to. Sige nga, mang-infect tayo. Try natin mang-infect. Ang galit ng aki, ha? Grabe, guys. Ang kulit ng lakad. Ala, hindi ang ulo. Uy, bakit ganito pa rin yung lakad ko? Grabe naman to. Ano to yun? Ano yun? Zombie na tayo? At saka ang bilis! Grabe, wow! Para na akong may Robux dito kahit boost na lang yung Robux ko, ang poor ko. Wow, winner! Yay! Woo! Winner! Try kaya natin na... Uy! May ganun pa din. Ala? Ako talaga first place kahit jet plane lang ako. Kahit may jet plane lang ako. Tignan kaya natin yung leaderboard. Kung sino yung pinakamadami. Okay, baka inubos yun yung coins niya dahil lang dun sa magic carpet. Ako din inubos ko din coins ko dahil dito sa magic jet plane ko. So, eto may ano tayo. Pero hindi muna natin gagamitin. Dahil ang bilis natin dito sa zombie na to. Okay. Ang ganda pa na magpa-infect. Umagi, mamaya ulit. Pag nano ulit yung round na yun, mapapa-infect ulit tayo. Oh! Press the button! Press the button! Ito yung ayoko Uy! Daya nun. Sino kayang magaling dito sa mga to, no? Ano yun? Parang siya lang. Okay. So, figure daw how to survive. Medyo mahirap lang to. Paano ko gagamitin yung jet plane ko? Hoy! Uy! Ito yun, nagjo-jet plane na nga tayo. Uy, wala namang correct pad dyan Niloloko lang kayo niyan. Wala namang correction. Wala namang correction tape tuloy sasabihin ko. Ano ba to? Press the button. Okay, let's go. Let's go, Nat. Uy, 3D. Sayang kung nandito si 3D, guys. Maganda sana to. Nakakainis naman Magaling ko siya udan. Magaganto. Ha, hindi ka marunong mag-obi, diba? Lulu. Banduran ko yung udan. Let's see. May pwede kaya tayong bilhin dito, no? Paano kaya kung ito bilhin natin? Ito. Kasi mag-iipon pa ako Try natin. Uy, ang ganda pala na ito Uy, asig expression! Nabulol tuloy ako. Dito na lang pala video natin. Bye!